Yes, manakala ka sa akin. May paglalagyan ka po. Mga dapat abangan sa FPJ Batang Kiyapo. Wika nga ni Olga na hindi raw sag-apa sa pera ang tunay na tanggol, hindi raw katulad ni David Di Magiba. Naisip naman ni Ramon na hindi pa raw huli dahil pwede pa raw sila maging ama at ina ni Teskay Tanggol samantala nagplano naman itong si Lena para mas masira itong si Tess kay Rigor. Nagpadala ito ng regalo kay Tess, kaya naman si Rigor galit na galit at kung sino raw nagpadala nun. Sagot ni Tess na hindi naman raw niya gagawin yung ginawa niya sa kanya. Wika ni Rigor na maniwala raw sa kanya dahil may paglalagyan raw siya. Sa kabilang banda, may plano nga sila tanggol kay Tisay, hindi raw nila ito hahabulin, dahil siya raw mismo ang magdadala sa kanila kung saan nito tinago ang mga sasakyan. Tanong ni Divina kung ano raw iniisip nito. Papainan raw nila ito, lalagayan raw nila ng tracking device ang lahat ng sasakyan. Sa pagpapatuloy ng nakaraang episode, wika nga ni Madonna na talagang tirador daw pala yung tisay na yun. Miembro raw din pala ito ng isang sindikato. Kaya umalis na lang ang mga ito dahil hindi nila nakita si Tisay. Samantala, Galit na galit naman itong si Ramon kay David, dahil nagwawaldas lang raw ito ng pera. Galit din naman si Don Julio dahil ang akala raw niya nagtatrabaho ito. Wika ni Ramon na pinaglololoko lang raw sila, puro raw pagsusugal ang inaatopag nito. Sagot ni David na bakit pa raw. Wala naman raw problema sa pera at sariling pera naman daw niya ang ginagamit niya. Sagot ni Ramon na pag naubos ang pera niya, pera ng mga kabalyero kaninong pera na raw ang isusunod niya. Pera raw ba niya? Sinasayang lang raw nito ang oras sa pagsusugal. Di raw alam kung mananalo siya o matatalo. Sagot ni David na yon na raw nga. Mananalo na raw nga siya dapat kaso dumating siya kaya minalas raw siya. At masakit pa raw pinahiya siya. Wika ni Ramon na kahihiyan pa raw ang nasa isip niya samantalang limpak-limpak na salapi ang wanoldes niya dahil sa sugal. Gamitin naman raw nito ang kukot niya. Hindi raw siya makakaabot sa posisyon niya kung ganyan kakitid ang utak niya. Sa galit nga ni David lumaban ito kay Ramon, kaya naman nabugbog lang ito. Tutulungan sana ito ni Bullet ngunit, wag raw itong tutulong wika ni Ramon. Wika pa nito na siya pa rin daw ang ama niya, kaya dedesiplinahin raw niya ito para sa ikabubuti niya. At ang pagsusugal raw ang ikababagsak niya, at ang mga Montenegro raw ay hindi umaasa sa swerte, kundi sa diskarte at yan raw ay parehong wala sa kanya. At pag nalaman raw niya na nagdedespalko ito ng pera sa sugal, kahit singko raw wala ito makukuha sa kanila. Wika ni Ramon sa ama na masyado na raw sumusubra ang apo niya. Akala raw niya magtatanda pero di pa raw pala, sagot ng ama pinagsabihan raw niya ito bago umalis pero wala raw ata pumapasok sa ulo nito. Wika ni Ramon na kailangan raw nito pahalagahan ng pera, Pagtuloy-tuloy raw ang pasok ng pera. Huwag raw niya itong lulusteyan sa pagsusugal. Sa kabilang banda, wika ni Dendo na mukha raw dehado si Boss Jesus kay Boss Ramon, sagot ni Olga na kasalanan raw niya yon dahil hindi nito ginagawa ng maayos ang trabaho nito. Wika ni Dendo na marami na raw siyang nakasalamuhang mga anak ng makapangyarihang tao at madalas raw nabubulag ito sa dami ng pera ng pamilya, at pera rin daw ang kadalasang nagpapabagsak sa kanila. Wika ni Olga na hindi raw niya pinasok si David sa pamilya nila para magpakalunod ito sa pera. At sa kalukuhan raw nito baka bitbitin pa raw siya sa baba, dapat siya raw ang pumutol sa sungay ni David. Samantala, wika ni David na wala na raw pakialam sa diskarte niya itong si Ramon, swerte raw ang puhunan niya ngayon dahil sa kanya na raw lumalapit ang pera. Pero tama raw ito na pag naubos ang pera ng mga kabalyero, pera naman ng mga Montenegro ang isusunod niya. Dahil lahat naman raw na yun mapupunta sa kanya kapag na-dispatcha na raw niya ito. Samantala, pinasok nga ng grupo ni Primo at Amanda ang bahay ng nasabing Mr. Alvarez. At habang nililimas nga nila ang mga alahas, di nila napansin ang kasambahay na nakatawag ito ng mga polis. Sa pagdating nga ni Mr. Alvarez, agad nagkagulo, nasaktan ang dalawa pati ang driver nito. Agad naman nakalabas sila Primo at nakaalis sa lugar. Sa kabilang banda, galit naman si Pacheco kay Suarez dahil hindi pa rin nito nahahanap ang Star of Venus, at pati raw si Amanda wala pa rin balita, agad naman ibinalita ang nasabing nakawan. Wika ni Pacheco na dagdagan raw ang dalawang unit at sasama siya, wika ni Suarez na chugging akyat bahay lang raw ang huhulihin nila, sagot ni Pacheco na isang grupo lang raw ang alam niyang may kasaping babae, kundi sila Primo at Amanda. Kaya naman mabilis na responde ng mga polis kasama sila Rigor. Nagtataka naman si Rigor dahil kasama pa si Suarez at Pacheco. Tumawag nga si Suarez kay Rigor at pinaalam na sila Primo at Amanda ang primary suspect. Samantala, di inaasahan ng grupo nila Primo na may checkpoint sa daan. Kaya naman umatras sila. Agad naman napansin ito ni Mando na umaatras. Kaya naman bumaba na sila Primo para makahanap ng lugar. Agad naman nakita ito ni Rigor. Kaya naman di na nila maiwasan mang hostage. Wika ni Rigor na ibabaraw ang baril nito. Pumasok na nga si Primo sa loob. Pinaalam nito kay Amanda na andyan raw si Pacheco. Wika ni Amanda na hindi raw siya pwedeng bumalik kay Pacheco dahil papatayin raw sila lahat. Wika ni Bert Ing na hindi raw nasugad ang mga polis kapag may hostage situation. Wika ni Rigor na wag na raw nito palalay ng sitwasyon. Huwag raw nito idamay ang mga hostage. Samantala, wika ni Bert Ing na huwag raw sila susunod sa kanila, kapag sumoko raw sila papatayin rin sila. Wika ni Amanda na huwag na raw ito maingay basta sumunod na lang raw ito. Wika ni Primo na huwag raw ito mag-alala, hindi raw sila masasaktan, kaya naman pinaghanap nito si Ben ng madadaanan nila palabas. Utos naman ni Rigor na palibutan ang area at sigurado raw maghahanap ito ng matatakasan at wala raw magpapaputok hanggat may mga hostage. Kaya naman nakatakas na itong sila primo. Utos naman ni Pacheco na open fire. Kaya naman nagpaputok na ang mga polis. Ngunit sa kasamaang palad ng makita ni Rigor, halos wala ng mga buhay ang mga tao sa loob. Wika nga ni Mondo na ang rami daw na damay, sagot ni Rigor na maling-mali raw yun. Di dapat raw nangyari yun, utos ni Pacheco na di pa raw nakakalayo yun, hanapin raw. At utos pa nito kunin lahat ng cellphone ng witness at news blackout raw sila, di raw dapat yun malaman ng media. Galit namang tingin ni Rigor kay Pacheco, sa kabilang banda, tinatanong nga ni Divina kung ano raw talagang background ng tisay na yun. Sagot ni Madonna na mainit na rin daw ito at may mga polis na rin naghahanap dito. Dahil kilalang kilala raw ito na nagkakarnap ng mga sasakyan, pero lagi lang raw nito na lulusutan, wika ni Devina, na malaking grupo rin daw pala ito. At anong plano raw nito? Sagot ni Tanggol na hahanapin raw nila ito, at kahit saan pa raw ito magpunta, sisiguraduhin raw nila na hindi ito makakatakas, at kailangan raw nila mabawi ang mga sasakyan, at pinapangako raw niya na babawiin nila ang mga sasakyan.